guys, Teresa here. This is another Katak-Katak, K-Talks with Therese. Hindi ako nag-ayos today, but dun sa video na makikita nyo, nag-ayos ako. I went on a call with Sarang Culture a few days ago, and here's how it went. So, let's call them. Ayan, hi po! Finally, Hello! natuloy na din siya. Oo nga, last tagal year ko pa na- to. Oo, ang tagal ko na silang in-invite, pero now lang natuloy. Before starting this video, syempre, umpisahan natin siya na kikilalanin natin yung isa't isa. So, bakit nga ba Sarang Culture yung tawag sa inyo? And baka gusto nyo munang introduce yung isa't isa. Ikaw, explain. Ha? Explain. Explain. Ikaw nga nagpangalan ng Sarang Culture, di ba? Hindi. Start muna. So si Ayan. Maddie, ako si Maddie. Kush. Tapos, yung Sarang Culture kasi, originally dapat, ano ba tayo? Parang streetwear brand kami dapat. Originally. Oo, nung yung rise of streetwear brands Yeah. pa. Tapos, hindi natuloy yon. Eventually, naisip namin, gusto namin gumawa ng channel. Tapos, nasayangan kami doon sa name. Korean culture din naman yung ginagawa namin. So, sabi baka doon na lang natin gamitin. So, Pero nung yun. streetwear po siya nung una, inspired na din sa Korean fashion? Mostly, naisip namin, medyo K-pop themed. So, nag-design kami ng mga medyo K-pop related designs, pero sa mga simple t-shirts pa muna. Yeah, kaya lang, So, ang hirap nung logistics, so nauwi kami sa vlog na lang. ang interesting, hindi ko yun alam. Actually, before this, binge-watch ko talaga yung mga vlogs nyo para syempre, kilala ko na kayo kahit na yun. So, yun, parang hindi ko narinig yung story na yun. So, medyo interesting siya sa akin. Ang galing na from fashion, naging, YouTube na talaga. Pero nakita ko kasi yung site nyo and yung channel and nakita ko na parang nagtuturo kayo ng Korean language. How did this start ba? Nauna akong mag-aral ng Korean. Pero ano lang, online course. Tapos ngayon may tutor ako. Pero hindi pa ako fluent at all. Parang nag-start na rin siya mag-aral ngayon. Tapos ginagamit namin yung channel na yung pagtuturo as practice din. Kasi parang mas nare-retain mo, di ba? Pag ina-explain mo sa ibang tao. Yeah. So parang yung kung ano yung natututunan namin, tinatry namin gawin na lesson, tapos inaano namin sa subscribers namin. Super natuwa ako kasi po ako, if you have seen, nag-try akong gumawa ng parang Korean language tutorial din. Pero hanggang vowels lang yung na-post ko. Kasi parang sa inyo ako na yung una kong tingin na parang kasi nakikita ko nung ako yung nag-start nag-aral, nakita ko na kaya ko tong aralin na sa YouTube lang kasi ang daming makikitang video sa YouTube. Pero walang, Totoo. 'di ba, ang konti nung Tagalog lang. Tagalog yung ginagamit. English, lahat. Ganun. So, gusto ko sana na while I'm learning the language, kasabay ko sila, yung mga subscribers. Pero what happened in between is, nabobombard kasi ako ng tanong na, ate, ganito po, lalo na yung vowels, 'di ba? Ang daming vowels na parang, magkatunog sila, gano'n. Pero, ay daming tanong na hindi ko siya masasagot na type lang. So, kailangan Kailangan kong sagutin na video din. So, gusto ko din i-follow up yun. Pero, yun, tinatry ko pa rin mag-build ng courage na i-follow up pa yung video ko na yun. Pero yun, di ba sa inyo po ba, opinion nyo, is it hard to study Korean in the Philippines? Actually, hindi na mahirap mag-aral ngayon ng any language. Actually, any skill nga eh. Kasi, una, ang daming free resources na nga sa YouTube lang. Ang dami na. Tapos kung gusto mo ng mas structured na learning, ang dami mo rin mapupuntahan sa Udemy, Skillshare, Teachable. Ang daming courses na hindi siya mahal. Mas mura siya kaysa mag-aaral ka sa isang actual school. Tapos own pace mo, hindi ka na umalis ng bahay. So mas madali talaga ngayon kaysa before. Yes, oo. Ayun nga. So, sa ngayon po ba, ano yung level nyo sa Korean? Ano yung masasabi yung level nyo na? Dala ko lang. Ako super basic. Basic pala. Super basic. Pero siya, parang last week ba,
with his tutor, sabi ng tutor niya, ano na daw siya intermediate. Sabi ng tutor ko, pero Ah. hindi ko pa siya nararamdaman masyado kasi minsan pag nag-uusap kami nung tutor ko, minsan na-overwhelm pa rin ako. By the way, actual Korean yung tutor niya. Yeah. So that's mas easier. Yung meron ka Yeah. talagang kausap. Oo. Pati yung Yeah. tamang accent. Mm. Hindi yung parang anyong haseyo. Oo, pag kunyari ibang language siya. Yun nga din po yung parang naging struggle ko kasi ako speech therapist ako. So, super particular ko dun sa pag hindi ko siya nakuha, parang shucks, hindi to yon. So, kailangan kong i-perfect bago ko mag-move on So, yun, siguro nasa profession ko din. Kaya super, ang tagal ko nung nagsa-start pa lang akong alphabets pa lang, super tagal ko na gusto ko perfect yung alam ko kung ano yung tunog ng bawat ano. So, yun. Ngayon kasi, for me, naging easy sa akin na meron akong friend na Korean. So, kahit na hindi kami nag-uusap pa in Korean, at least naririnig ko sila na nag-uusap. So, yun. Siguro, tanong ko po sa inyo na, yan, nagsa-start pa lang kayo. Tapos si Kuya, meron siyang tutor. Pag sa bahay, tinatry niyo bang kayong dalawa lang? Ako pag Nag-uusap? kasi di ba mas advanced siya sa akin. So, kunyari, kakanood ko lang ng yung lesson ko sa Udemy. Tapos, pa-practicing ko sa kanya na parang, mogoyo. Ganun, kunyari. Tapos, i-confirm niya kung tama. Tapos, i-correct niya. So, yun talaga yung useful. Dati kasi, nag-aral ako, actually hanggang ngayon, nag-aral pa ako ng Spanish. Pero problema kasi nun, wala akong makausap dito na Spanish speaker naman. At least sa kanya, pag nag-aaral ako ng Korean, meron akong tapos nanonood ako ng K-drama. So, yun, mas ma-apply ko talaga siya. If a-ask po kayo kung ano yung tips nyo sa mga gustong mag-aral ng Korean language na sila lang, anong tip na mabibigay nyo? Siguro 3 tips nila, top 3 tips. Siguro yung first, wag masyadong alalahanin na tama sa start. As in, wag sila maging katulad ko. Kasi di ba sabi mo, nag-struggle ka mag-move forward sa start. As in, parang yung mindset dapat bata na wala kang pakialam kung mali yung sinasabi mo. Basta gamitin mo lang ng gamitin. Mas importante yun kaysa perfect. Yung paulit-ulit mo ginagamit. Basta may mangyayari eventually kung paulit-ulit mo ginagamit, mas mag-stick eh. Tapos saka mo na intindihin na yung i-correct mo yung mistakes mo. Kasi bottom line, maintindihan ka kahit hindi super perfect yung sinabi mo. Kahit kunyari broken Korean mo, mapipick up pa rin nung kausap mo eh. So, yun yung main goal mo na maintindihan ka lang kahit hindi perfect. So, walang pressure, di ba? Enjoy lang. Ganun. Second tip. Ay, ikaw naman. Feeling ko second tip, consistency. Ako kahit na gawin ko lang, kasi ang maganda kasi sa videos na pinapanood ko, pwede siyang mga 3 to 5 minutes lang per lesson. So parang hindi rin nakaka-pressure na parang 1 hour tapos ang daming list na aaralin mo. So hanap ka ng something na parang lesson or program na pwede kang maging consistent. Kahit once a week okay lang, basta at least nagawa mo versus never mo na magagawa, tol. Ayun. Third tip, immerse yourself talaga. So hanap ka ano ba yung hilig mo, kung mahilig ka ba sa K-pop, K-drama. Basta dapat lagi ka lang exposed. Kahit hindi ka actively nag-aaral. Constant exposure lang. Dapat, yung parang sabi mo, yung friends mo naririnig mo lagi. So malaking tulong yung kahit di mo actively pinakikinggan eh. Yung mga ganun lang. Dapat laging may ganun. Yes, oo. I agree. Kasi parang, ang dami ko din pong na-meet na gusto talaga nila. Hindi lang yung sa Korean language. Like anyone who's learning another language, gusto nila kung saang language ginagamit yun, dun talaga sila mag-aaral. Kasi mas mabilis mong ma-pick up. So, parang if hindi ka makapunta dun sa country na yun, just put yourself there in your country pa rin. Diba? So, yun. Since sinabi nyo na po yung immerse yourself with the culture or whatsoever with the language that you're learning, what started your love ba for Korean in general, for the Hallyu culture?
Nung 2017, first time namin pumunta ng Korea. Nung time na yun, wala kaming at all alam sa Korea. As in, culture, yung mga songs, hindi kami nanonood ng K-drama. Pero pagdating namin doon, kasi sa hotel, ang English channel lang na essentially na medyo relatable, yung MTV Korea. So parang all day, every time na nung kami, yun lang yung narinig namin. Tapos, parang syempre, naka-travel ka. So parang na ano yung feeling yung masayang feeling na naka-travel ka, tapos ang dami mo na-experience ng bagong things. Tapos pag nagalakad ka sa labas, may mga music na nag-play na mga, na hindi pa namin alam, pero Blackpink pala yun or yun. So, pag-uwi namin dito sa Manila, parang at first for fun, like, play natin to yung parang sa hotel. Yung, actually, nalo ko yata parang Momoland yata na song. Oo, yung unang-una mo, Mulan. Oo. Tapos biglang, yung mga recommended videos ng YouTube, parang nagtuloy-tuloy na. So, ayun. Yeah, parang na-associate lang namin yung yung K-pop doon sa feeling yung naka-travel. Tapos eventually, na-explore na rin namin yung mga K-drama. Tapos lahat na. Tapos actually, a year later pa ako nag-decide, mag-aral na kaya ako ng Korean. Wala pa kaming plan kumuha ng channel or ano. Basta aral lang, na-enjoy ko na kasi siya. So, ayun. Yung first trip yung nag-start ng lahat. Wow. So, ano pala, by the way, kung hindi nila alam, yung Sarang Culture, silang dalawa, kasal lang nila, diba? Yeah, Yes. oo. Yes, congratulations. Thank you. Thank you. Ayun, so yung December. trip na yun, ano pa lang kayo? Boyfriend, girlfriend pa lang kayo? Or fiancé na? Hindi pa. Hindi pa. Boyfriend, Boyfriend, girlfriend pa lang. girlfriend. Oo. Yeah. Wow. So, from not being K-pop fans nung dati pa, ngayon, sabay kayong naging K-pop fans dahil sa Yeah. trip na Oo. yun. So, Oo. sino ba yung favorite nyong groups now? Kami, yung first love namin, yung Twice. So, once kami. Yeah, yun yung JYP. main talaga. Oo, JYP actually. Tapos nadagdagan na lang. Ngayon, as in, sobrang dami namin pinakikinggan eh. As in, IU, kahit nga yung mga Si solo projects ni Sejong ng Gugudan. Yes. O ganyan. Sino ba? Basta lahat. G-Idol, EXID nga rin. Basta lahat. Basta may magandang song kahit sinong artist. Pinakikinggan namin. Wow. Oo. So, yun, super na-appreciate nyo na yung K-pop, no? Kahit na meron kayong gustong groups, super na-appreciate nyo na yung K-pop, no? Ang funny kasi po, nung pinapanood ko yung video nyo, so meron kayong video yung kinento nyo din to, yung how you started to love Hallyu culture, yung story na sinabi nyo po kanina. Nung narinig ko yan, parang, shocks, same vibe. Kasi ako po, 2018 ako nag-start. 2018, I was on a trip with my family to Korea. Pero what made me love Korea is the country, yung aesthetic ng country. Kasi ever since, mapicture akong tao. So, nung kadating ko doon, parang shocks, babalikan ko to na hindi tourist spots yung pupuntahan ko. So, bumalik ako doon na sinolo trip ko. Tapos ever since nung solo trip ko yun, parang every 3 months bumalik na ako. Doon ko na yung pag sa hotel na yung una kong pinanood na reality show dahil ang tagal-tagal kong parang kasi yung isang solo trip ko noon, December ako na solo trip. So, ang lamig, di ba? Winter. So, ginawa ko, madami akong times na pag hindi ko talaga kayang lamig, sige, so hotel muna ako. No choice. Hotel muna ako. So, pag binuksan ko yung TV, wala akong choice. Kahit di ko sila naintindihan. Pinanood ko. So, nanood ako ng Somebody na reality show. Nood ba natin? Hindi pa namin napapanood yan. Basta yun, parang dancers sila, ganun. So, doon nag-umpisa na parang, shucks, ang ganda naman. Kahit di ko naintindihan yung sinasabi nila, parang, eto na yun, manonood na ako. Nanood ako kahit walang subtitle, ganun. So, yun, ever since noon, tapos parang December Mama season. So, napanood ko din yung mga awards night. So, ayun na, doon na nag-umpisa yung love ko sa Korea in general. So, yun, parang same story kasi nandun tayo sa country nila na hindi naman natin sila gusto noong una. Tapos ngayon,
yun, love na natin sila. Pero, Oo. ayun, since nag-start po yung love natin sa Korea mismo, ano ba yung favorite destination niyo sa Korea? Ikaw. Madalas kasi ang binabalikan namin same spots. Oo. Parang Myeongdong, Dongdaemun, Hongdae, Hongdae. ano pa yung iba? Mostly kasi yung 3 places na yun eh. Yeah, kasi yung first Ah. time, as in, wala nga kaming alam, no? So, nanood lang kami ng vlogs. So, pinuntahan namin yung pinupuntahan ng mga tao. Yung Mhm. mga mainstream Mm. tourist spots pa. Yeah, tapos yung Mm. second naman, sobrang sandali lang kami. So, hindi na naman kami nakaikot sa iba. So, yun na lang alam namin kasi sandali lang eh. So, pag babalik nga dapat kami Feb last year biglang lockdown na, di ba? Yes. So, hindi na natuloy. Pero plano rin namin pumunta dun sa hindi masyadong mainstream na spots. Oo. Tsaka longer duration sana. Yeah, yung Para matagal mas na. immersive. Oo. Tsaka maraming content. Shoot ng shoot. Yes, oo. Ayan, nasabi niyo nga kanina, parang nanonood lang kayo online kung ano yung mga pwedeng. Meron ba kayong mare-recommend na YouTubers na pwedeng panoorin na Korean? Ang mga napanood namin na vlog, si Sandara, nakakatawa yung vlogs niya eh. Oo, si Sandara. Tapos, nanonood din ako ng vlogs ni Solar, Mamamoo. Oo. So, meron din siya, nakakatawa rin yung mga content niya. Tapos, interesting din. Ikaw ba, may sa Stray Kids, di ba? Nitignan mo pag naglalabas sila. Oo, minsan meron silang mga vlog na series, yung Stray Kids. Kasi, meron sila yung overall parang kasi solo-solo, JYP fan no? ako. Ganon. Yeah. Pero aside from that, mostly yung mga local YouTubers na nagka-travel sa Korea, pinapanood ko rin yun. Yeah. Pero Tapos, YouTubers na Korean, wala kayong masyado? meron akong medyo pinapanood recently. Yung, Ah. alam mo yung mga Korean cafes na parang wala nagkasalita pero may subs lang. Tapos gumagawa sila ng coffee. Ayun, parang ang chill kasi, tapos ang calming. Si Latte Papa. Oo, ganun. Kahit nga po yung mga, di ba, ang daming cooking vlogs na Korean din. Pero ang ganda pag sila yung gumawa ng vlog. So, parang pinapanood ko pa rin kahit na hindi ko naman siya gagayahin. Oo nga, sobrang aesthetic lang kasi. So, ayun, natanong ko na din yung favorite YouTuber. Ano naman, meron na ba kayong pinanood na reality shows? Hindi kasi kami nanonood ng reality shows Episodes, na Korean. episodes lang. Pero hindi pa yung nakasubaybay ng buong ano. Yung Running Man, Yeah. minsan, very rare lang. Pero natry na rin namin yung ano nila yung Running Man thematic experience. Ano nga ba yan? Sa Seoul. Alam mo yung parang... Hindi ko, yun yung hindi ko pa natatry. Masaya rin. Oo, masaya siya. Kasi ano po, ako medyo, yun yung gusto kong balikan. Kasi masyado ako nag-skip sa mga tourist attractions. Kasi gusto ko kung ano yung ginagawa ng locals, ganun. Tapos pag sinabi sa akin, nakapunta ka na ba sa ganyan? Girl, hindi. so nandun ako sa mga Samsung Dong, gano'n. Yung mga, ano na talaga, areas na talaga na hindi pinupuntahan ng mga tourists. So, yun. Siguro nasa bucket list ko yun sa next trip sa Korea. Kayo, meron ba kayong bucket list? Ang gusto kong puntahan, mainstream na naman yung ano ba yun? Everland. Tsaka, Everland. gusto kong makita yung itsura ng theme park nila. Kasi yung last time, pinapili kami nung friends namin. Ano ba tayo? Mag-Everland ba o Running Man? So, naghati tuloy kami dalawang groups. So, Running Man kami. Oo nga. So, parang... Worth it naman. Yeah, masaya siya. Pero gusto ko rin matry yung kabila. Yes, oo. Ano pa ba yung mga gusto? May mga sinabi kasi yung tutor ko, nakalista na sa akin na ito dapat yung puntahan, ito, ganyan. So, yun, pupuntahan din namin. Hindi ko lang maalala ngayon yung names. Ang dami pwedeng puntahan kahit sa Seoul area lang. Oo, meron na po ba kayong, syempre, inapupuntahan yung Myeongdong, Hongdae, yung mga usually pinupuntahan talaga. And kahit naman locals pinupuntahan yung mga yun. Meron na ba kayong binabalikan na restaurant sa mga areas na yun? Or nagtatry talaga kayo ng bago?
Minsan kung saan kami mapadpad, like kung yung malapit. Pero ano yung sa Myeongdong? Yung Hans Deli. Alam mo yung Hans Deli? Ano Hans yun? Deli. Ano Parang yung nasa ano po? Ano Myeongdong yung siya. famous na ano niya? Na siniserve? Ano siya, parang hindi siya parang traditional Korean eh. Oo. Parang medyo mas modern Korean dishes. Hindi ko pa yun Pero tama, natatry. parang sizzling. Sizzling ba yun? Hindi Or na, nasa hindi. black na Parang plate yun? hot plate, Hot parang plate. ganon. Kung Oo. tama. Yeah, Paano parang yun kasi na-discover po yun? Yung Hans ganon Deli? din. Lakad lang ng lakad. Tapos, Oo. gutom na, eto, subukan natin. Parang ganon. Kasi Yeah. ako po, meron akong funny story. Di ba sa Myeongdong, dun sa end na ng Myeongdong, malapit sa may cathedral na, meron kasing restaurant doon na laging puno ng line. So doon ako, sabi kasi ng friend ko dati, parang pag may pila, sige pumila ka. Ganun. Pumila ako doon, tapos parang nung kinain ko na yung soup, parang, shucks, ba't walang lasa? So, ang tagal-tagal ko nakapila, tapos walang lasa. So, ayun, parang, ano din, lesson learned din na not everything that's good for them is good for us. Mm-hmm. Pero meron tayong favorite food na kinakain sa kanila din. So, sa akin po, siguro favorite ko always is bibimbap, kahit saan ako pumunta. Sa inyo po, ano yung favorite food niyo? Isa yun. Korean. Bibimbap. Oo, siya. Isa siya. Mm-hmm. Tapos, kahit dito sa mga Korean restaurants, kahit dito. bibimbap. Ako gusto ko talaga yung galbi eh. Yung cheese galbi ba tawag doon? Meron, kumain kami ng dak galbi, yung chicken, and yung second time namin, cheese naman. So, parang siguro meron din kasing sentimental value yung kasi nung unang dating namin sa Korea nung 2017, gabi na yun eh. Tapos medyo parang 9 PM na ba kami naka-settle down. So buti na lang Dongdaemun area yun. So nag-explore kami sa mga bukas pa na restaurants. Tapos sobrang parang kahit ano na lang makita namin bukas. Tapos nung mag-order kami, hindi pa namin alam kung ano yung concept ng galbi. Yung ikaw magluluto ba sa harap. Parang ganun. So medyo confused pa kami. Pero ang sarap yung pati experience. Yeah, nung first time kasi dahil hindi pa kami marunong mag-Korean at all. So hindi rin namin alam kung ano yung pangalan ng restaurants, no. So basta kung ano yung mukhang masarap, pasok lang kami. Oo. Ganun. Pero meron na po ba kayong mga experiences worth remembering, good or bad, sa Korea? Well, yung memorable, medyo special yung nakapunta kami sa Seoul Cup, yung JYP Cafe. Oh, yes. Yeah. Yeah, sinadya kasi talaga namin yun. Oo. So, medyo ang hirap puntahan ng JYP, Medyo malayo. Oo. Wala kasi siyang nearby na tourist, whatever. Yeah, tapos, ikaw, sa'yo. Ako kasi yun talaga yung sinadya ko eh. O yung gumasta ka na sobrang laki sa Myeongdong. Sa skincare. Memorable talaga yun. Kasi nung 2017, kasi sobrang into Korean skincare ako. Tapos, parang, siguro gumasta ba ako ng 20,000 first ng skincare. Tapos, half naman doon, hindi ko naman naubos. So, natapon na lang sila. Pamimigay mo din. Oo. Not give away na lang pala na. Wala pa kasi kaming channel nun. Giveaway na siya. Pero po, yun din yung, ako din nung una, yung first trip namin, tapos with the family pa. So, parang shock. So, bibili ako madaming skincare, gano'n. Pero habang kino-compute ko nung pauwi na, parang parehas na lang din yung presyo. Parang mura lang ako ng konti if madami yung binili ko. Pero kung di madami, parang okay, so wag na, never na. Oo, grabe kasi sila bang hatak no? Lalo na yung sa Myeongdong. Yung mag-o-offer sila sa'yo ng mga pogi na, di ba? Napapasukan mo kasi pogi yung staff. So, ang daming freebies din eh. Abutan ka ng something para lang umikot, no? Oo, may isa, may nag-offer sa amin ng Americano may coffee Para lang mag-shopping ka doon sa So, if meron po kayong mabibigay na tips sa mga pupunta sa Korea, alam natin matagal pa, pero kung gusto nilang now pa lang pinaplano, so yun, anong tip yung mabibigay natin? Kung maliit yung budget, punta sa mga university areas. Kasi medyo, iwasan na yung mga mainstream na yung mga Myeongdong talagang
malala yung presyohan doon. So, yun, isang tip. Oo. Tsaka, kasi since sobrang dami naman kasing mapupuntahan sa Seoul, so planuhin nyo na yung itinerary nyo. Lalo na kung kung K-pop fan ka, punta ka sa SM or sa JYP, ganun. Libre naman yun eh, di ba? Yung Oo. karamihan. So, magstay kayo malapit na dun sa kung saan nyo gusto pumunta para medyo tipid din tsaka sa time at pamasahe. Oo. Language, hindi naman masyadong kailangan kasi nga, nag-survive naman kami ng wala talagang Korean at Yes. all eh. Siguro po ako, a-add ko, kuha lang sila ng internet, magsusurvive na sila. Oo. Totoo. Yung Yeah. pocket wifi, okay ka na. Yes, oo. Yeah. So, yun. Last na to, since pinag-usapan natin lahat ng favorite natin sa Korea and everything related to Korea, I just wanna ask you about yung take nyo sa mga sa pag-spread ng Hallyu culture sa Philippines. Kasi nakikita natin, lalo na ngayong quarantine, parang before quarantine kasi madami na din nahahatak sa Hallyu eh. Pero ngayong quarantine, super dami talaga eh. So, yun, ano yung take nyo sa Hallyu culture in the Philippines? Negative man yan or good? Kasi may mga good, parang good connotations about it and negative connotations about it. Ano yung take nyo? Well, kahit anong culture naman, maganda kasi na ina-expose natin yung sarili natin talaga sa iba-ibang culture. So, kung ano man yun, kahit mahilig ka sa Japanese culture, Korean, or kahit ano, okay yun. Nag-expand kasi yung parang lumalaki yung mundo mo ba? Hindi ka limited sa kung ano na yung alam mo ngayon, yun na yun. Oo. Parang, hindi naman sa paging philosophical, pero parang hindi naman porket dito ka pinanganak, like physically dito ka, dapat puro Philippine culture na lang yung sinusupport mo. Para isipin mo, person of the world ka rin. So parang kahit anong gusto mong culture na ma-express, na appreciate, parang go for it lang. Yeah, and hindi kasi exclusive naman yun na pag may nagustuhan kang foreign culture, ayaw mo na yung sarili mong culture. Kasi minsan yun yung argument na naririnig namin ng ibang tao. Parang, puro kayo K-pop, hindi nyo i-support yung sarili. Pwede naman pareho mong sinusupport. So, kung ano na-enjoy mo, go lang. Basta wala ka namang inaagrabyado na tao. Wala namang case. Enjoy. Yes, so, yun po, yun lang. Nagkwentuhan lang talaga tayo today. And super ganda nung sinabi niyo po na yun ya. Parang hindi naman kasi, naaano ako, gusto ko pong i-open up dati pa na, like sa Korean language, pag narinig ka ng isang Koreano na nagko-Koreano, kahit ang pangit pakinggan, they would not laugh na pangit siya pakinggan. Parang matutuwa pa sila na you're trying. Totoo. So, ganun sila ka-welcoming na love natin yung culture nila. Sana sa Philippines din, dahil nag-umpisa na din yung nag-a-adapt tayo na sa culture ng ibang tao. Sana maging ganun din tayo ka-adapting na parang pag meron tayong narinig na isang tao, nagtatry mag-Tagalog. Para yun, matutuwa tayo kasi nagtatry sila. So, ganun po, yung be open to one another, be open to each other's culture, di ba? Kahit na tayo na parang super love natin yung Korean culture, it's not that we're closing the doors for Philippines, di ba? It's just that we're just opening our doors to other culture. Yeah. So, Yeah. Hindi naman siya black or white eh. Oo, pwede naman lahat. Kung pwede namang marami kang na-appreciate na ano. Kasi mas ang dami mong matututunan pag ganun ka. Yung open ka lang. Parang hayaan mo lang i-absorb mo yung good things ng iba-ibang culture. Okay lang yan. So, ayun na. Super fun ng kwentuhan kasi parang, ayun, na-relate talaga. So, ayan. To end this, mag-giveaway po tayo ng isang album of yung kung ano yung choice nung kung sino man yung mananalo. So, ayun guys, super nag-enjoy ako dun sa talk na yun kasi I've been looking forward to talking to Sarang Culture for
ang tagal na. Last year pa namin pinaplanto and this year lang nagkatotoo. So, super happy ako. Nung nakita ko pa lang sila kanina, super happy na ako. But there, I hope you enjoyed this Katok K-Talks with Therese episode also because we also enjoyed. And syempre, prinomise ko sa inyo, meron tayong giveaway. And this giveaway is a random album giveaway. Whatever the winner chooses, yun yung hahanapin kong album for them. But it's in collaboration with Sarang Culture. So, you can join this giveaway in 2 ways. You can go to their video that I would link down below in the description box. Doon, pwede kayong mag-join dun sa video nila, but they have a separate mechanics. Here in this video, yung mechanics ko lang is to like this video, subscribe, and to comment down below what's the next topic you wanna hear in our Katok K-Talks with Therese. So, thank you so much for watching. Ganun lang kadali, and you might win an album of your choice, a K-pop album of your choice. So, yun, join na. You can join here in this video or in the video of Sarang Culture or in both so that there are more chances of winning. So, ayan na guys. I hope you enjoyed this video and I hope to see you in my next Katok K-Talks with Therese. Bye! I belong to you. I belong to you. Do just what you want.